So, meron naman tayong bagong earning app. This is a Happy Courier. Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron na po pala tayong giveaway that's worth 2,000 pesos plus 20 pesos load or GCash on every video na upload natin. Mechanics is on the description if you want to join. Like, comment, share, and subscribe. So this is the Happy Courier. So you can download on your Play Store. So meron na siyang 5 million downloads. So ganun siya kadami. Sobrang, siguro matagal na tong app na ito at marami na siyang nabudol. So ito yung isa sa mga pinakamagandang nalaro ko siya. So ayan. So it seems someone here. So ayun. This track is ready. So parang mayroon siyang track. So kailangan mo siyang makadaan. So parang gagawa kayo ng way. So yun yung madali lang siya laruin guys. Parang itataas mo lang. So nung una, medyo nahirapan pala ako. Pero kapag naalam na kung paano gamitin yung app, so parang iyan, yung sasakyan, kailangan mong pahabain yung pinakadaan, yung tulay, para makapasampa siya dun sa kabilang spoon, dun, para makarama siya doon sa susunod na daan. So para hindi kayo mahulog doon sa tubig. So ayun. So nakalaro na ako yan. Madali na siya. So, alam ko na yun yung time na yan. So parang 10, so mahuhulog ka. So kailangan mong habaan. So kailangan mo lang siyang i-press yung daliri mo. Congratulations, we have PayPal of $10. So dahil nakapaglaro nga tayo. So nakapass na tayo sa level 1. So level 2 na tayo. So mayroon agad tayong $10. So madali siya. So ayun na nga. So kailangan habaan mo yung pinaka-spread ninyo. Ayun. Pag sumobra ka naman, mahuhulog ulit yung track. So mamamatay ka, madi-dead ka ulit. So hindi ka makakatawid dun sa mismong inyo. So yung bitin nga yung pagkapindot ko. So kailangan yung habaan. So congratulations, we also have PayPal $5. So $15 na tayo sa unlock new car. So nagpapalit siya din ng mga bagong car. So ang tanong dito, paano tayo kikita dito sa app na ito? Alam kong sobrang magandang laruin. So ito yung cash out niya. So meron siyang withdrawal method na PayPal. So kailangan nyo lang $100 USD. Pero ang papansin ko dito sa app na ito, syempre $100. So ay sa paglalaro lang at napasimple naman din. So in 2 minutes meron na tayong $15. So sobrang bilis niya. So parang hindi natin pinaghirapan yung game. So I think kung ma-reach nyo man yung $100 USD na yan, I think hindi tayo babayaran. So mag-wait lang din tayo. Kasi parang fake naman yung app na Happy Courier. So let me know on the comment section kung naka-redeem kayo sa app na to, kung nalaro nyo na rin to. Pero for me kasi, I think this app is not for earning. I think this app is for games only. So hanggang dito na nga lang ang video na ito. Thank you so much again for watching. Until next time guys. Bye!